Hello mga ka-freelancers and welcome back to my YouTube channel. Dahil tapos na po nating pag-aralan yung cash receipts and cash disbursement book, ang pag-aaralan naman po natin ngayon is yung paggamit ng journal. And ito na po yung pinaka-part 3 ng ating Book of Account video series. And yung mga matututunan nyo po dito ay mga basic bookkeeping lamang. Nakadepende pa rin po sa mga transaction nyo kung ano nga ba yung mga isusulat nyo sa inyong mga Book of Accounts. And since ako po ay isang home-based virtual assistant, yung mga sample entries ko po mamaya are mostly applicable sa mga freelancers na tulad ko. And I would also like to remind you guys na this video tutorial is intended for non-VAT taxpayers. So whether you're into service or sales, dito nire-record sa journal yung mga transaction in chronological order. So maliban doon sa mga entries na itatransfer natin from cash receipts and cash disbursement book papunta sa journal, dito din sa journal nire-record yung mga entries or transaction na hindi involve ang cash. Dito din nire-record yung closing entries ng mga temporary accounts during the end of the calendar period, and yung topic for that, for temporary and permanent accounts, we will discuss that on the next video tutorial. Pero bago tayo mag-proceed doon sa journal entries, namili muna ako ng ilang mga questions na gusto kong i-discuss sa inyo bago tayo mag-proceed dahil napaka-relevant ng topic na to sa tutorial natin for today. So, para sa unang question, Paano nga ba kung may kinakaltas na tax ang employer? Freelancer po ako pero local company po ang aking employer. as a freelancer, yung ikakaltas sa ating tax ng ating employer is actually called creditable tax withheld. And kasi yan, required yung ilang mga companies dito sa Philippines na magdeduct sa kanilang mga empleyado, whether you're a freelancer or a regular employee. Tapos, required silang i-remit yan sa BIR. And ang kagandahan lang dito kasi, deductible siya sa ipafile mong income tax return. So, pwede mo siyang i-claim as an expense. Ako, nilalagay ko siya under business and tax expense. Tapos, kailangan ko lang hingin yung form from my employer or company para gamitin siyang supporting documents doon sa aking ipafile na income tax return, mapa quarterly man yan or annual. So, based doon sa ating previous tutorials, di ba nga kapag buo mong natatanggap yung isang sahod, ito yung tamang entry. Let's take a look at the February 14 entry na kung saan nag-debit ako sa cash ng 15,000 and then nag-credit din ako sa service revenue ng 15,000. So, same amount lang dahil nga buo ko siyang natanggap. Now, paano naman kung kinaltasan ka ng iyong employer? Let's take a look at the March 31 entry na kung saan nag-debit ako sa cash 13,625 pesos dahil ito lang po talaga yung amount na na-receive ko. Tapos, nag-debit din ako sa business and tax expense worth 1,375. Ito po yung kinaltas nilang tax. So, although kinaltasan ako ng aking employer, pwede ko naman siyang i-claim as an expense dahil katulad nga ng nabanggit ko kanina sa inyo, deductible siya sa ating income tax return. So, ibig sabihin, kapag nag-end na yung taxable year, posible na maging ma-offset siya or mag-zero yung babayaran nating tax dahil ide-deduct natin to. Or kaya naman, konti na lang, liliit yung babayaran nating tax sa BIR. Tapos, makikredit lang ako sa service revenue, 15,000. And kung mapapansin nyo, ayan, dalawa yung ating debit accounts na pinaglagyan. So, pag tinotal mo yan, 15,000 yan, equivalent pa rin yan dito sa nilagay natin sa credit side, which is with a bookkeeping or double entry system, kailangan equal yung credit and debit side. And kung mapapansin nyo, naging iba na yung mga account names na ginamit ko ngayon kumpara dun sa una nating video tutorial about cash receipts. So, nagsingit ako ng business and tax expense kasi nagkaroon na ng changes sa mga transaction ko na kung saan kinakaltasan na rin ako ng tax ng aking employer. So, dahil meron ako mga excess column, ayan, nagsingit ako dito ng business and tax expense. So, ito na yung mga gagamitin kong account names simula ngayon. So, meron na akong 4 na debit account sa aking cash receipts book. Meron akong cash, discount,
business and tax expense, and others. So, kung sakasakaling wala dito sa tatlong to, yung magiging transaction ko, at least meron akong designated for others. Tapos, ilalagay ko na lang yung pinaka-nature of transaction or account name sa pinakadulong column. And then, for the credit accounts naman, wala namang nabago. Meron pa rin akong service revenue. Pero kung ikaw into sales ka, kailangan sales revenue yung ilalagay mo niyan. Nagkataon lang po na service revenue yung ginagamit ko kasi I'm into freelancing. So, meron pa rin akong Jane's Capital, accounts receivable, and loans payable. So, meron din akong others na kung saan pwede ako maglagay dyan ng amount, tas ilalagay ko na lang yung nature of transaction sa pinakadulo. At para naman sa pangalawang question, paano naman po ang entries kapag nag-withdraw ng pera kada sahod pero hindi naman po lahat wini-withdraw? So dahil tong transaction na to, it involves outgoing of cash. Kailangan mo siyang i-record sa cash disbursement book. Pwede mo siyang i-record kada mag-withdraw ka ng pera. Pero as for me personally, that's very tedious, so I don't do that. What I do is that nililista ko muna siya sa notebook. Tapos, at the end of the year, kukunin ko yung total ng lahat ng withdrawals ko from January to December. Tapos, saka ko pa lang siya i-record sa cash disbursement book. So, kinuha ko lang yung total ng lahat ng cash withdrawals ko from January to December na it amounts to 120,000 pesos. And then, December 30, ni-record ko siya. In-indicate ko lang din sa description na this is for withdrawal. So, nag-credit to cash ako amounting to 120,000 pesos. And then, nag-debit naman ako sa others dito sa dulo. Same ng amount din, 120,000 pesos. Tapos, in-indicate ko na lang sa nature of transaction na it's for Jane's withdrawal dahil wala akong specific column for this account name. Pero, sa inyo, pwede kayong mag-designate ng column for your withdrawal account. Just like what I did on this next page. Naglagay na ako ng Jane's withdrawal kasi meron pa naman akong natitirang column sa dulo, minove ko na lang tong others and nature of expense. Di ba nga, may pasobra akong column dito nung sa kabilang page. So, kung napansin nyo din, yung dito sa kabila, balik tayo sa dating page. End of 2019 na to. So, moving forward, pagdating ng 2020, ito na yung format and mga account names na gagamitin ko. That's all for our Q&A. It's now time for our journal entries. So, para maging successful yung ating tutorial for journal, so kinailangan ko munang mag-come up ng mga sample entries on my cash receipts and cash disbursement book mula January hanggang December. Kumbaga, kumpleto na for the entire year. Kasi para kapag nag-move on na tayo sa ledger, di ba, magpo-produce tayo ng financial statement. So, gusto ko dire-diretso yung pagbuo ko ng video tutorials. So, ito, mapapansin nyo dito sa cash disbursement book. Actually, hindi naman talaga ito yung akin. I just did this for tutorial purposes, so wala siyang tatak. Ayan. So, dito, mapapansin nyo, naglagay na ako ng entries mula January. Ayan, February, March. Ayan, hanggang December na to. And ganon din naman sa cash receipts book. Kumbaga, entire year na din to. Hanggang December na din. Ito siya. Ayan. Okay. So, dapat talaga kapag nagtatransfer ka papunta sa journal, kailangan nakabuklat talaga yung iyong cash receipts and cash disbursement book kasi ipa-plot mo siya in chronological order. And as I mentioned earlier, may mga nire-record din dito na hindi naman involve yung cash. Pero before that, let me show you muna kung paano ba lagyan ng label. Okay, so dito, lalagyan mo siya ng year, 2020 dito sa date column. Ayan. And then, dito yung month. Dito naman yung day. And then, may description or account name. Tapos, dito natin ilalagay yung mga account names. Tapos, meron din tayong PR column or post reference column. Now, ang purpose naman ito, kapag nag-transfer ka na from journal to ledger. So, pag na-transfer mo na siya ledger, lagyan mo siya ng checkmark. And then, meron din tayong debit column. Dito natin ilalagay yung mga values for the debit side. And dito naman yung values for the credit side.
Okay, para naman sa ating unang entry. Okay, so nag-invest ako pero not in the form of cash but in the form of office equipment. So hindi talaga siya i-record sa cash receipts book. Kaya naman nag-debit ako sa office equipment for the laptop worth 32,500 and another office equipment for printer naman worth 5,000. Ayan, and ito yung pinaka-amount nila nung nabili ko sila. Although existing account ko na yan bago pa ako mag-freelancer. Ang gagawin ko na lang is magki-claim ako ng depreciation expense at the end of the year para maipakita kung ano ba yung current value nila by 2019. And then, dahil nga kailangan balance yung credit and debit side, nag-credit ako ng Jane's Capital worth 37,500. Yun yung total nitong dalawang to. Okay. Again, dahil ulit yan sa double entry system sa bookkeeping na kung saan kailangan balancing debit and credit side. Okay, ito naman na-discuss natin yung next entry. Noong nakaraang cash receipts tutorial, naalala nyo, nag-render tayo ng service pero hindi tayo agad binayaran ni client dun sa promise a date or end of contract. Kaya naman, ang nangyari, nag-debit tayo ng accounts receivable or in Tagalog, may pautang tayo. Ayan. From the client, XOXO Corporation worth 15,000 and then credit to service revenue 15,000. So, ayan yung mga sample entries na kailangan isulat pa rin sa journal kahit wala namang involved na cash sa transaction. So, ano naman yung mga susunod na entries na isusulat natin? Actually, yung mga nakikita nyo dito, galing na siya dito sa cash receipts book and cash disbursement book. And this time, ang gagamitin na natin is yung mga account name na nasa taas ng bawat column. Tapos, uunahin natin lagi yung debit. Tapos, isusunod yung credit. And then, for the credit naman, kailangan naka-indent siya. So for example, yung transaction natin for January 10 na kung saan nakatanggap tayo ng sahod. So debit to cash, kaya inuna natin yung account name na cash. Ayan. And then credit to service revenue, naka-indent siya. And then both amounts are 15,000 pesos on debit and credit column. Ngayon, yan din yung dahilan kung bakit may credit and debit sa bawat taas ng account name sa cash receipts and cash disbursement book dahil sa paglipat natin sa journal, ilalagay natin siya kung saang column ba siya dapat, sa debit or sa credit. So, another example is meron tayo din na January 10 transaction sa cash disbursement book na kung saan bumili tayo ng ink. Bumili ako ng ink for my printer, kaya naman nagkaroon ako ng credit to cash and debit to office supplies expense. Kaya naman, uunahin ko muna yung debit to office supplies expense kasi nga kailangan unahin lagi yung debit. 900 pesos sa debit column and then credit to cash, 900 naman sa credit column. And then, sa mga susunod na transaction, all you have to do is just copy the entire transaction from January to December again in chronological order. And additional tip, make sure na lagyan mo siya ng check dito sa post-reference column once na ma-transfer mo na siya sa iyong journal. Kasi kapag hindi mo ginawa yan, may chance na madoble yung entry mo papunta sa journal. Tapos, magkakaroon ng discrepancy of course. Not only on your book of accounts but also on your financial statement. So, yan po talaga ang role ng post-reference column. So, let me just show you another example. Itong February 28 transaction ko na kung saan nagkaroon ako ng compound entry. Kasi kung napapansin nyo, ayan, pinagsama ko na yung multiple transaction na nangyari in just one day. So, mostly nangyayari to sa expense kasi minsan nagkakasabay-sabay yung bayad ko ng SSS, Pag-ibig, PhilHealth, o kaya kasabay ng internet, pagbabayad ko sa internet. So, ayan, kung mapapansin nyo dito sa cash disbursement book, nagbayad ako ng SSS, Pag-ibig at internet expense at the same day. Kaya naman, nag-debit ako sa monthly contribution expense, 2,120. And then, nag-debit din ako sa internet expense sa halagang 1,299. So, kung titignan natin dito sa cash disbursement book,
ang binayaran ko sa SSS is 1,920. Plus, yung sa pag-ibig na 200, kaya naman 2,120 yung sa monthly contribution expense. And then, yung sa internet expense naman, eto siya, 1,299, kinopya ko lang. So, ginamit ko yung account name na nasa taas kung saan ko sila nilagay. So, ang nasa taas kasi nitong column na to is internet expense. Meanwhile, yung sa contribution, ang nakalagay naman is monthly contribution expense. Tapos, credit to cash, 3,419. So, nakuha ko yan. Inad ko lang yung 2,120 plus 1,299. So, ayun siya. And then, i-kopyahin mo lang lahat ng transaction mo mula sa yung cash receipts and cash disbursement book. So, if you're gonna take a look at my journal, nakopya ko na yan lahat in chronological order hanggang December 30. Once na matransfer ko lahat ng entries for my cash receipts and cash disbursement papuntang journal, magre-record naman ako ng depreciation value ng aking mga equipment at the end of the taxable year. So, ito yung mga equipment ko at the end of 2019. Tas ito naman yung kanilang mga depreciation value na makikita nyo sa credit side. Pero magde-debit muna ako ng depreciation expense in the amount of 13,154. Ito yung total ng lahat ng depreciation value ng aking equipment. And then magki-credit ako ng accumulated depreciation per equipment. Tas ilalagay ko yung value. Ayan. And how did I derive that amount? Papakita ko po sa inyo. Kaya naman po nilista ko lahat ng aking office equipment at the end of 2019. Inilagay ko rin po yung kanilang asset value or kung magkano ko po sila talaga nabili. And then yung kanilang useful life or yung ilang taon ba sila tatagal. Usually, nare-research naman po yan sa Google. Tapos, purchase on, syempre kung kailan ko po sila nabili. And then yung kanilang annual depreciation, na-compute ko po yan by dividing the asset value of its useful life. So, 32,500 divided by 10, kaya po siya naging 3,250. The same goes with the other office equipment. So, dinivide ko po sila ng kanilang useful life. Ngayon naman po, yung sa depreciation expense, na-compute ko po siya. For example, yung Acer laptop and Epson printer. Nabili ko po siya ng 2016. So, bago pa ako mag-freelancing. Pero i-declare ko yung kaniyang depreciation expense ngayong taon na to. Kaya naman, minultiply ko yung annual depreciation in 3. Kasi 2016, 2017, 2018, 2019. So, 3 years na po siya katagal. Kaya naman, 3,250 times 3, that's 9,750. Sa Epson printer naman po, 1,000 times 3 is 3,000. Pagdating naman po dun sa Canon printer at saka sa mic condenser set, nabili ko po sila in the middle of the year. So, what I did was, yung annual depreciation, dinivide ko po muna sa 12 because we have 12 months in a year. Tapos, minultiply ko po siya kung ilang buwan na siya katagal sa akin. So, July, August, magsa-start ako sa August, September, October, November, December. So, that's 5 months. So, yung 816.80 divided by 12. Tapos yung lalabas sa sagot, ito times ko po sa 5 months. Kaya po naging 340.33. Yung sa my condenser set naman po, dinivide ko din po sa 12 months. Tapos times ko naman siya sa 3 kasi October, September. So magsa-start ako ng October, November, December. So divided by 12 times 3 months. Kaya po siya naging 63.95. Additional pointers po, pagdating ng 2020 taxable year 2020, ang gagamitin ko na pong depreciation expense is yung nakikita nyo sa annual depreciation column. Bakit? Kasi nga po kaka-register ko lang sa BIR nitong 2019. And then yung Acer laptop and Epson printer, existing equipment ko na po sila. So kailangan kong i-declare magkano na lang ba yung kanilang current face value. Ibig sabihin hindi na sila 32,500, hindi na rin 5,000 pesos yung kanilang mga
value. Ibig sabihin, naluma na sila. So, kaya po kinailangan kong i-times sila into 3. Tapos, pagdating naman po sa Canon printer and my condenser set, nabili ko naman po sila in the middle of the year. So, hindi pa sila umabot ng isang buong taon. So, kailangan kong computein kung magkano ba yung amount na nag-depreciate sa kanila, kung gaano na sila katagal sa akin. So, kinailangan ko silang i-divide sa 12, tapos i-times kung ilang buwan na ba sila sa akin. Again, kapag kadating po ng taxable year 2020, ang gagamitin ko na pong or ang i-declare kong depreciation value ng bawat equipment is yung nakikita nyo sa annual depreciation column. And lastly, nabanggit ko nga sa inyo na kailangan nating mag-record ng closing entries at the end of the calendar period. But then, hindi natin siya ma-fill upan ngayon dahil iyan ay gagawin natin after nating matapos yung ledger. And you will understand that once nandun na tayo sa topic na yon. So, ang gagawin muna natin ngayon is ita-transfer natin lahat ng information na to or lahat ng entries na to papunta dito sa ating ledger. Ayan, ito yung ledger natin. But, I will discuss this on my next video tutorial. So, that's all for our video tutorial for today. Sana meron na naman po kayong mga bagong natutunan. And to support this YouTube channel, please give this video a thumbs up or please share it on your favorite social media platform. Kung ikaw meron ka pang comments, questions, or even video suggestions, feel free to post them on the comment section below. Kung ayaw mo naman magpahuli sa mga susunod ko pang video tutorial, please subscribe to my YouTube channel today at i-click mo yung notification bell para lagi kang updated. Again, salamat po sa pagsama nyo sa isa na namang makabuluhang video tutorial and I hope to see you again next time. Bye!